Ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, nararamdaman na muli ang paggalaw sa presyo ng mga bilog na prutas. Sa pampublikong pamilihan sa Pangasinan, ilang araw na umanong mataas ang presyo ng ilang bilog na prutas ayon sa mga tindera. Inaasahan pang tataas ang presyo ng ilan sa mga ito simula ngayon. Narito ang ilang presyo ng bilog na prutas. Ang kiwi nasa 3 for 100 pesos, pongka nasa 10 to 20 pesos, apple na nasa 20 to 25 pesos, big apples na nasa 3 for 100 pesos, pears o peras na nasa 35 pesos each, longgan na nasa 200 pesos ang kada kilo, grapes na seedless nasa 280 hanggang 300 pesos ang kada kilo, grapes with seeds naman nasa 140 hanggang 240 pesos ang kada kilo, ang pakwan naglalaro sa 200 hanggang 380 pesos. Dumedepende ito sa bibilihing laki. Ang melon nasa 80 to 100 pesos habang ang pinya nasa 150 pesos depende pa sa laki. Ayon sa mga tinderang nakapanayam ng IFM News Tigupan, ang ibang mamimili dagsa na sa ngayon upang maiwasan ang siksikan. Hindi pa. Pero bukas talagang ano na. Pero yung mga iba, ayaw nila ng siksikan. So, yung iba, namimili na. Para sa lamesa nila. Pero baka bukas talagang dadagsa na. Yun kasi ang usually na nila 30 o kaya ayaw na lang na makipagsiksikan pag 31. Marami talaga kasi pag 31. Samantala ngayong araw umano, December 30, 2024, inaasahan ng mas maraming mamimili bilang paghanda sa bagong taon. Mula rito sa IFM Tigupan, ito si Idol Ronara Katatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.